Ngayong episode, nakapagpundar ng kotse, motor, 3 kalabaw at properties nang dahil sa stainless bee. Sinong mag-aakala na dahil sa mga bubuyog na ito, makakamit ang negosyong nakapagpaunlad ng buhay? Malaki po ang naitulong nito sa akin. May nabili po ako na ibang properties at saka po kahit po yung aking ginagamit ngayon na sasakyan at saka po yung mga byproduct namin, nakakapag-supply po kami ng ilang product na meron po silang honey at product po na galing sa aking mga bees. All in all po ay malaki ang naitulong nito sa akin. Malaki din ang naging pakinabang ng kanilang coconut plantation dahil dumoble ang dami ng kanilang mga bunga. Dahil napakagaling na pollinators ang mga stainless bee. Dito po sa akin sa farm, nung nag-start po ako nung pandemic, ay kukunti po talaga ang bunga ng niyog. Lumipas po ang panahon, halos po nadodoble yung pong bunga ng mga niyog dito sa farm. Kaya po sa akin, kung ang lahat po ng mga coconut farmers magkakaroon po ng kahit 1 o 2 alaga na stainless bee, ay makakatulong po ito sa pagpapadami po ng bunga ng niyog po. Mainam na pollinators at nakapagbigay pa ng masustansyang produkto, ang stainless bee honey. Ngayong episode, matututunan natin kung paano magsimula mag-alaga ng stainless bee dito sa Agri sa Agri. Don't forget to like and subscribe. Welcome back po ulit sa Agri at isa na naman pong inspiring story dahil maraming naimpundar, nagkaroon pa ng sariling sasakyan nang dahil lang po sa bubuyog. So ngayong episode, makikilala natin si Sir Alan, ang nag-alaga ng bubuyog at nabigyan ng talagang nag-uumapaw na honey blessings. Na ika nga Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay si Sir Alan Almonte. Nakalagay ang ating farm sa Barangay Ibabang Palali, Tayabas, Quezon. So dito po sa akin sa farm ay meron po ako mga alaga na bees, pero ito po ay stainless bee. So ang stainless bee po ay native sa atin dito sa Pilipinas. Siya po ay yung bubuyog na safe alagaan. Wala po silang stinger or bee venom. So sila po ay friendly at sila din po ang isa sa mga bubuyog na the best po na pollinator. Nag-start po ako nito ay noon pong pandemic. So ang una po, nung nag-alaga ako ng bubuyog, nagsimula lang ho ako sa mga 5 colony. Tapos ang inisip ko lang ho noon ay para makatulong sa pollination at maparami po yung bunga ng niyog na kung saan ay doon po nakalagay yung aking mga bees. So yun po yung aking pinagsimulanan. Tapos nung tumagal na po, nakita ko na yung po palang pag-aalaga ng biroy or ng lukot, nagkakaroon po talaga siya ng honey. Ang alam ko po na nagkakaroon lang ng honey sa amin dito po sa Quezon, ayun pong pukyutan or yung tinatawag na Apis dorsata or Apis berebeligula. So yun po yung malimit na alam po dito sa amin. Pero yun nga po, natuwa ho ako dahil makalipas ho talaga ang mga 3 to 5 months ay meron na po akong pakunti-kunting honey na nakukuha po dito sa aking mga alaga. Kaya nung na-curious po ako na nakaka-produce talaga sila ng honey, unti-unti ko na po silang nadagdagan hanggang sa paglipas po ng panahon. At ngayon po ay yun, sabihin natin na meron po akong nasa 100 na colonies. Tapos meron din naman po ako dun sa bahay, yung ibang area ko po or location ng aking mga bees pa. May nasa 30 pa ho ako sa bahay. Sir Alan, paano ba mag-alaga ng stainless bee? Ang pag-aalaga po ng stainless bee, ang una po na kailangan nating gawin ay kailangan po nating mag-attend ng seminar. Marami pong nagbibigay ng seminar kung paano po alagaan ang mga stainless bee. Marami po una ay sa UPLB, meron din po sa mga Batangas, sa Cavite. At yun po ang unang hakbang. Bago po tayo makapag-alaga ng ganito kadami, kailangan din po silang kailangan ng monitoring. At yun po ay makikita natin or matututunan natin kapag dumalo po tayo sa mga seminar po at sa mga doctors po ng beekeeping na nagpapalaga na po nito. Ayan.
Ayan. So, ano po ba ang requirements na area pag mag-aalaga tayo ng stingless bee? Ano yung unang-unang dapat i-consider? Opo. Ang pag-alaga po ng stingless bee, kailangan po ay meron tayong mga fruit trees or mga halamang namumulaklak. So dito po sa amin sa Quezon Province ay marami po kaming niyog. Ang stingless bee po ay nilagay natin sa ilalim po ng niyugan. Ang bubuyog po natin ay hindi na sila magugutom dahil ang niyog po ay buong taon po silang namumulaklak kumpara po sa mga fruit trees. Pero kung meron naman po kayong mga fruit trees sa inyong area or lugar, ang maganda po ay meron din kayong saging, santol, mangga, rambutan, iba't iba ho para sa bawat season meron pong makakain ang ating mga bubuyog. Bukod pa ho doon yung pong mga halaman natin na namumulaklak na pinagkukunan din po nila ng nectar at saka po pollen. Kapag pinag-usapan po naman yung honey, iba-iba po ang lasa nila. Yung pong pukyutan na nakukuha sa wild, at saka po yung laywan at saka yung Apis mellifera na European honeybee, sila pong tatlo ay nagpo-produce ng sweet honey. Yung pong ating stingless bee na meron po tayo dito sa farm, ang kanya pong honey ay meron pong sour taste. Nakakala po nung iba, kapag natikman nila yung honey ng stingless bee, ay nilagyan ng kalamansi. Yun po ay natural sa honey po ng stingless bee. Talaga pong meron siyang asim. Minsan gawa na rin po ng bee pollen. Pero meron naman pong mga cases na kapag unang kuha po natin ng honey sa hive, matamis pa ho. Pero bibihira, minsan talaga meron po siyang konting asim. Pero meron din naman pong matamis. Ito naman pong mga bahay po nila, beehive or TPH box. Ito po ay sa akin, meron po akong gumagawa nito. Pero ito po ay madali lang gawin. Bili lang po tayo ng paleta, tapos gagawin lang po natin itong mga square para po bang phosphorang style. Pero meron po siyang sukat. Yun po yung ginagamit namin sa mga boxes. Yeah, yung sukat po nito, nasa Ang sukat, ilang inches? ang sukat po nila ay ito po ay nakapattern sa box po ng UPLB. 8 by 10 by 4. Ang 8 po sa box ay yung po kanyang haba, tapos yung kanyang taas ay 4, tapos yung kanyang lapad ay 10. Bakit kailangang naka-elevate siya? Pag po nakalagay sila sa ground floor, tinutuka po ng manok, tapos kinakain po ng palaka. So ito po yung mga nila, tsaka po butike. Oo, yan yung mga kalaban po nila. Sa mga gusto pong magsumubok or mag-try na mag-alaga ng bubuyog, maganda pong panimula ang stingless bee. Dahil ang stingless bee, kumpara nga po sa laywan, yung Apis cerana at European honeybee na Apis mellifera, yung dalawang bubuyog po yun, meron po yung stinger. So, pag po kayo nakisot ng isa, pwedeng mamaga, pwede kayong lagnatin. Yung pong ating stingless bee ay wala po silang stinger. Pero it doesn't mean na hindi sila, kumbaga meron sila po yung nangangagat. Pero para lang po silang langgam. So kaya po, ito po yung magandang panimula. Pero yung pong laywan at European honeybee, maganda rin po silang alagaan. Kailangan lang po talaga natin ng sapat na kaalaman at sapat na training or seminar. Mas technical siya compared sa stingless bee. Opo. Ayan. Meron po akong mga customer na matagal ko nang kasama. Sila po ay yung mga senior citizen na halos ayaw nilang mawalan ng honey ng stingless bee. Ito po ay sa karanasan nila na sabi nila sa akin, malaking tulong sa kanila yung honey ng stingless bee. Kumpara dun daw po sa sweet honey, yung sa pukyutan or yung galing sa wild, yun po ay mas mataas ang kaniyang sugar content. Ito pong stingless bee honey, sinasabi din po ng ating mga doctors ng beekeeping na ito po yung honey na pwede po sa mga diabetic dahil mas mababa ang sugar content niya kumpara sa mga sweet honeybees. Paano ba magsimula? Ano yung ideal na dami o ng colony na aalagaan mo? Sa pagsisimula po, pwede po tayong magsimula ng 2 hanggang 5 colonies. So ito po ay pwedeng pet or hobby lang po nakalagay sa ating halamanan. Pero kapag gagawin po natin silang business or para mas makaproduce tayo ng marami, ay pwede po tayong magsimula ng 10 pataas na colonies. 10 agad. Okay. At after 1 year, yung 10 na iyon? After 1 year po yung 10, pwede po natin silang maduplicate. Magiging po silang 20 hanggang sa lumipas na ang panahon, mapapadami na po natin ito. So, parang times 2 every year. Opo. Ayan. So, etong ganito, pag after 1 year, hahatiin mo na lang Opo. siya. Magiging na po itong 2. So, ito pong tatlong ito,
After 1 year, magiging na po silang 6. Basta po't maalagaan po natin ng maayos. Ano po yung ideal na month na, kunwari, bibili sila ng pang-business, no? 10 colony agad. Opo. Ano yung time of the year na pwede sila maka-acquire ng... Ang pinakamaganda po na mag-alaga tayo ng bees or ng stingless bee ay yung pong summer. Dahil ang summer po ay tag-init. Bukod po sa tag-init, ito po yung panahon na marami po silang makukuhang pagkain na nectar at saka po pollen. Kapag rainy season po tayo nag-alaga, medyo mahirap, lalong-lalo na kung ito po ay kinuha natin sa isang farm tapos tinransfer natin doon sa lugar natin. Kung maulan ang panahon na yon, pwede din po na hindi sila mag-survive. Kaya po ang pinaka-the best po talaga ay yun pong summer. Mag-start ng summer. Opo. Para mas mabilis silang mag-stable. Opo. Marami silang pagkain. Opo. Ayan. So, yung pag-start mo ng summer, yung 10 na yon, ilang months agad pwede ka nang makapag-harvest? Kung nag-start po tayo ng January, no? Kapag pinag-usapan natin ang harvest po ng honey, ay una po, lagi po yung nakadepende sa forage. Kung kahit po yung nag-start tayo ng January, pero nilagay naman po natin ay sa subdivision, ay mahirapan po silang makaproduce ng honey. Pero dito po sa akin, sa farm, with my area po na maraming buko ng niyog, sa 2 to 3 months po hanggang 5 months, meron na po silang napuproduce na honey. Hindi lang po ganun kadami. Ayan. Opo. Yung 10 colony po, ilang kilo ng honey ang pwede nilang ma-harvest? Ang naha-harvest naman po, sa experience ko po, sa isang hive, meron po akong nakuha, galing po siya sa second layer o yung kanyang brood chamber na 2 kilos na honey ng stingless bee. Pero meron po mga beekeeper na nakakakuha po sila ng 2 to 3 kilos of honey per hive per year. Pero ito po ay laging nakadepende, ulitin ko po, dun po sa location, sa area. Sa dami ng pagkain nila. Opo, kung saan yung sila nilagay. Sa akin naman po, malaki po ang naitulong ng pag-aalaga po ng bubuyog. Nung una, hindi ko po talaga inisip na pwede itong pagkakitaan sa paglipas ng panahon. Nung una po, ito ay hobby ko lamang, tapos pang sarili, tapos pang pollinate ng aming mga fruit trees. Pero nung tumagal na po, sa tulong po ng honey at saka po mismo ng colony, dun po sa ibang mga kaibigan namin na gustong mag-alaga ng bees, sila po ay bumibili sa amin. So lumipas po ang panahon, malaki po ang naitulong nito sa akin. May nabili po ako na ibang properties, at saka po kahit po yung aking ginagamit ngayon na sasakyan, at saka po yung mga byproduct namin, nakakapag-supply po kami ng ilang product na meron po silang honey at product po na galing sa aking mga bees. All in all po, ay malaki ang naitulong nito sa akin. Yan, so ang tanong ng lahat, paano ba makakabili? Saan ba talaga nakakabili ng colony ng stingless bee? Pag naman po sa pagbili ng colony, ang ina-advise ko po ay doon po tayo bumili kung saan po tayo malapit. Meron pong mga beekeeper na malapit po sa inyong area. Sabihin po natin kung kayo po ay taga Bicol, may mga beekeeper po na mga taga Bicol. Kung kayo naman po ay taga Batangas, may mga beekeeper po na mga taga Batangas. So para hindi na po natin kailangang lumayo. Pero marami pong beekeeper na pwede din po nating i-contact. Meron po namang mga nagbebenta. At iba-iba din po yung presyo nito. Walang established po na price or stable price ng ating mga colonies. Lagi pong nakadepende sa seller. Yan. Pero ito po ay nagre-range simula magkano ang sa colony po sa akin, meron pong sabihin natin na 2,000 to 3,500. Lagi pong ganun, malimit po yun, dun po sila naglalaro. At minsan umaabot pa ng 5,000. At umaabot pa minsan ng 5,000. Yan, lalo na pag tag-ulan at talagang malayo din ng area. Opo. Kung sa mga farmers po at makapag-alaga po sila ng bees, ito po ay malaking tulong sa sakahan. Hindi lamang po sa niyugan, kundi po sa mga gulayan. Marami po tayong mga farmers na may mga tanim na gulay. So sa halip po na sila po ay gumamit ng mga fertilizer, ng mga chemicals, ay pwede po natin gamitin na talagang pang-pollinate at pagpapaangat po ng bunga o ng ani ng ating mga product ay ito pong mga bubuyog. Malaking tulong po sila sa pollination. Bukod po doon ay nakatulong na po sa pollination ay makakuha po pa po natin yung kanila pong produce na kagaya nga po nung nabanggit ko na honey, pollen at saka po yung propolis.
sa pagkakaalam ko po, marami pong mga nag-aalaga ng stingless bee sa buong Pilipinas. So marami po sa Bicol, Laguna, Batangas, Cavite. Sa akin po, meron akong customer na nadalhan po namin ng colony sa Ilocos Sur. Sila po ay dahil kailangan po nila yung stingless bee pang-pollinate po sa kanilang farm. So kaya po palagay ko, marami pong nag-aalaga nito. Tapos dun po sa ibang bahagi ng Pilipinas, yung iba po ay kulang lamang po sa seminar at training para po makapag-alaga sila ng stingless bee. Dahil ang stingless bee po ay marami po nito sa atin. Minsan ay sinusunog po ito ng ilang magsasaka. Dahil ang po nila, naiisip nila na ito po ay pag kunyari po sa niyugan, nagkakawit po sila ng niyog, sila po ay dinidikitan ng stingless bee. Hindi po nila minsan naisip talaga na malaking tulong po ito sa kanilang sakahan, yung pong pollination. Kaya po, kung maipapalaga na po natin ang pag-aalaga po ng bubuyog sa lahat po ng farmers at sa buong Pilipinas, ay malaki po ang maitutulong nito sa sektor po ng agrikultura. Dito po sa akin sa farm, nung nag-start po ako nung pandemic, ay kukunti po talaga ang bunga ng niyog. Lumipas po ang panahon, halos po nadodoble yung pong bunga ng mga niyog dito sa farm. Kaya po sa akin, kung ang lahat po ng mga coconut farmers magkakaroon po ng kahit isa o dalawang alaga na stingless bee, ay makakatulong po ito sa pagpapadami po ng bunga ng niyog po. Sir Alan, napansin ko kanina may mga naging development ka na rin ng mga products. Opo. Meron po tayong product na naririto. Meron pong honey yema, meron din pong yema spread na mga nilalagay po natin dito ay mga produce po or mga honeybee product. So meron din pong lip balm, meron din pong hand wash. Sa mga gusto pong makipag-unayan, pumunta lang po kayo sa ating description. Nandyan po ang ating contact details. And of course, ang ating available na stingless bee honey, ang agree sa honey. Agree sa honey. Agree ka ba sa honey? Meron na po tayo. I-add to cart nyo na lang po yan. Ang ating nilolaunch ngayon, kauna-unahang produkto natin, ang produkto ng mga magsasaka. Inilagay na po natin sa sariling e-commerce website, ang agreesaagri.store. Available na po ang kanilang mga honeys. At yan po ay direkta makikita nyo, legitimate po na dito po nanggaling sa farm ni Sir Alan. Yan po ay ating i-distribute sa buong Luzon sa ngayon. Kung probinsya, kaya din naman. At medyo limited stocks lang po dahil ngayon ay off-season pa. Opo. So meron pa tayong maybe ang mga around 50 bottles na available. So unahan na lang po kayo. Yan po ang isang advocacy ng Agree sa Agri na maipakilala kayo at mahandugan ng mga credible na supplier at produkto na nanggaling mismo sa mga farms. So by doing so, makakabili po kayo sa ating platform na direkta po natin kayong makakakuha sa galing po mismo sa farmer. So by doing so, natutulungan niyo po ang ating mga farmer na bumili po sa mga credible platforms katulad ngayon na ating nilaunch na Agree sa Agri. Agree ka ba sa Agri? Agree sa Agri. Approve. Don't forget to like and subscribe.